sa tinagal-tagal ko na nagtatrabaho dito ngayon ko lang nakita ang dami-dami palang aloe dito baka baka may pag-asa pang tumubutong buhok na ubus na eh sa stress kay Lola kasi lahi namin ng uh, nakakalbo si father eh na yung buhok niya kaya alam ko na yung ano Ay, alam ko na yung future ko sana maagapan pa at sabayan na rin ng ano dasal di ba Tayo so guys. Ano ang uh, sikreto nyo o baka meron kayong alam para maagapan tong paglagas ng buhok comment nyo na lang comment nyo na lang sa baba kung baka meron kayo sabihin nyo sa akin so ngayon guys tatalakayan natin ang mga tips kung paano tumugo ang inyong mga buhok <laughs> tips, <laughs> joke lang yon. at uh, tips kung paano makakuha ng trabaho ng madali sa aking 8 years experience dito sa Israel okay guys so bago yan kung bago kayo dito sa aking channel ay pa subscribe na lang at syempre alam nyo na click nyo na yung notification bell para updated kayo sa aking next video okay intro muna naghahanap ba kayo ng trabaho at uh, gusto nyo ng tips so sa video na to ay bibigyan ko kayo ng idea at tips para makakuha kagad ng trabaho dito sa Israel uh, at hindi lang siguro dito sa Israel uh, kahit uh, siguro sa ibang bansa ay makakuha kayo ng idea kung paano kayo maka makakapagtrabaho o makakahanap ng trabaho sa abroad so simulan na natin ang number one tips ko sa inyo ay magtanong-tanong kayo sa inyong mga kaibigan kung meron silang alam na agency. So, karamihan dito, dito kasi sa Israel, eh, agency yung mga nag uh, uh, tungutulong sa mga Pilipino na naghahanap ng mga trabaho. So, magtanong-tanong kayo sa mga kaibigan nyo. Uh, sigurado, meron silang mga agency at malay ay may alam sila. O kunin nyo yung mga number ng agency at uh, doon nyo pwedeng tawagan. So kapag nakuha nyo na yung number ng agency, huwag nyo munang puntahan yung agency. Uh, try nyo munang tawagan kung meron silang job opening para sa inyo. Kung kayo ay 1 year, 2 years, depende sa inyong uh, kalagayan dito sa Israel. At kapag na na-confirm nyo sa agency na merong job openings sila, eh puntahan ninyo at uh, huwag niyo kakalimutan ang inyong mga ano yung passport niyo kasi usually yun yung pinapa nila. So ang tip number 2 ko ay uh, pumunta kayo sa internet at uh, sa FB ay pumunta kayo, magjoin kayo sa mga uh, FB groups na may kinalaman sa paghahanap ng trabaho like dito sa Israel. Ah uh, pwede kayong mag sa pwede niyo i-search Uh, like uh, job in Israel or trabaho sa Israel uh, meron mga uh, groups dito sa FB na pwede nyo masalihan at pwede makapagpost maraming nagpopost dyan na mga available job uh, o, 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 o kunwari nasa ano kayo, nasa Kuwait o job for Kuwait, search nyo o kaya kung nasa Saudi kayo uh, job opening for Saudi, ganoon So, para mas mapadali, makikita nyo doon na may mga post na uh, available work. Katulad dito sa Israel, maraming tayong kabayan na, na nagpo-post doon sa FB groups na available. At pwede rin kayong mag-post doon na nangangailangan kayo ng trabaho. Tapos, uh, meron din dito na site dito sa Israel na merong nag- uh, nagpo-post lahat uh, hindi lang yung mga Pilipino o hindi lang yung mga foreign workers dito sa Israel pati na rin yung mga amo so ang site na yun is iSabta da, ilalagay ko na lang po yung description sa baba may mapipilian kayo doon may mga filter na kung gusto nyo na live out live in, reliever rel uh, reliever uh, gusto niya ng uh, sa area 1, area 2 or area 3, meron mga pwede nyo mapagpipilian doon. Uh, depende rin kung bata o matanda yung iingatan nyo. Marami kayong mapagpipilian doon sa iSabta. Uh, Mag-login uh, lang kayo, mag, gumamit lang kayo ng email, mag-register. At madali nyo na kayong makakapaghanap uh, ng mga trabaho doon. So, ang tip number 3 ko ay mag ng mga prospect na amo mo. Uh, parang collect and select ba? So, imit mo sila lahat yung mga available na job. Imit mo sila lahat tapos i-rank mo sila kung sino ang pinaka-bet mo sa mga yun kunwari is uh, nakapag nakakita ka ng amo, uh, i-meet mo lang uh, e, si amo number 1, number 2, number 3 so ngayon, i-rank mo sila kung sino yung pinaka gusto mo doon so bibigyan ko lang kayo ng technique para pag uh, nag-meet -me kayo uh, i-meet nyo lang sila lahat kung uh, ilan yung mga prospect nyo i-meet nyo lang at uh, sa huli pag pinakita na lahat ng uh, trabaho eh sa ulebi sabihin nyo lang sa kanila na bigyan kayo ng time para imit meet yung mga ibang uh, amo na naghihintay sa inyo na i at para makapag-decide na rin kayo bigyan kayo ng time at sabihin nyo, nyo na rin na bigyan bibigyan nyo rin sila ng time para makapag-decide di ba fair enough ang uh, tip number 4 ko ay uh, huwag pa-assign ang amo Uh, siguro naman dun sa number 3 kanina, eh, parang pinapaasa nyo. Pero, ang ibig ko sabihin dito na wag nyong paasahin, eh, wag nyo namang bibigyan ng mahabang palugid. Masyadong, like, uh, sabihin na natin limang araw, ganyan. Okay lang siguro yung isa, dalawa, o hanggang tatlong araw na uh, palugid para makapag-decide kayo. Kapag hindi nyo na talaga type yung amo, wag nyo nang paasahin. Sabihin nyo, Uh, bigyan ko kayong tip uh, Sabihin nyo uh, You're a very nice uh, family You're a very nice uh, person But I think this job is not for me Tapos hindi ba? Huwag nyo nang paasahin na sabihin nyo uh, Wait uh, I'm, I don't know I don't know yet Huwag uh, nyo nang paasahin na ganun Kasi gusto ng mga amo Kasi yung lalo na dito sa Israel eh Yung maging straight lang kayo wala naman silang lang problema kung maging ano kayo kung sabihin nyo lang totoo. Wala naman problema sa kanila. So, ang panglimang tips ay ang uh, alamin ang inyong criteria for judging. Ano ba yung criteria for judging? So uh 50% uh, audience impact. Yun ba yun? Hindi, joke lang. <laughs> so ang um, sa akin, meron ako ng criteria for judging dito. So ito yung mga criteria for judging ko Sabi niya uh, religious ba o hindi yung uh, amo nyo Kasi yan yung mga factors na maano nyo ma -ma malaking bagay yan kung religious o hindi yung amo nyo ilan yung anak o mag-isa ba siya sa bahay o kasama yung asawa anong edad ng pasyente ni lolo ni lola anong uh, anong sakit niya at ilang kilo binubuhat ba siya ano ang uh, physical situation niya Ong uh, kung siya ba ay nakakalakad o siya ba ay nakakain o siya ba ay higa ng magisa o kung meron bang wheelchair meron bang lifter Ganon, di ba ano, meron bang day off meron bang stay kasi yung iba naghahanap ng day off, o minsan naman yung iba naghahanap gusto may stay So yun ang nasabi ko na yun, nagpupuyat sa gabi. Kung mahirap na may amo na nagpupuyat sa gabi, ilang beses ang tawag sa gabi, o basa sa gabi, ng kadaya perba, ganoon, diba? So ano yung ina sa trabaho? Ah, mahirap bang ang trabaho? Sabihin nyo, diretsuhin na na sila. Diretso na, diretsuhan nyo na po ako. Mahirap po ba yung trabaho? Sabi niya na. Yung iba, yung iba ring amo, mayroon mga alaga na pets sa sa bahay. Meron bang aso, mayroon bang pusa, ganyan, mayroon bang loro, meron bang ibon, ano ba? Mayroon bang daga, di ba? At uh, man, naninigarilyo ba ang amo? Kasi may mga naninigarilyong amo. Umiinom na amo. depende yan. Ah, uh, di ba? Yan yung mga criteria for judging. So, kung isa man dyan, eh, lumampas sa inyong pamantayan ng paghahanap ng trabaho, eh, mali uh, maliles na yun sa ranking, di ba? Ililes nyo na yun sa ranking. So, yun yung less na, ano nyo, pipiliin yung trabaho. So, disclaimer lang po, ang uh, mga tips na to ay base lamang sa aking uh, naging experience dito sa Israel. At, uh, sana po eh nagustuhan nyo. So yun mga kababayan, at sana po eh nagustuhan nyo ang aking topic ngayon sa aking vlog. At sana po makatulong sa mga bago dito sa Israel. At hindi lang bago dito sa Israel, pati na rin yung mga bagong uh, la dating sa iba't ibang bansa, sa abroad, sa ibang bansa na gusto mag-apply ng panibagong trabaho. At sana makatulong ito para makahanap kayo ng uh, trabaho nyo sa future. Maraming salamat po ulit sa panonood mga kabayan. Mag-shoutout lang po ako ng ilang mga tao. So, ang isa shoutout ko ay si unang-una si Weng Angelo from Tanza Cavite. At maraming salamat sa panonood ng aking vlog. Si Cindy Bulante. Shoutout kay Vanessa Pandes Saltat na nag apply for hotel workers dito sa Israel maraming salamat sa panonood kabayan at si Wawa14 kapatid maraming salamat uh, si Dudes TV Channel na laging nakasupport sa akin maraming salamat at kay uh, Rex Merino uh, aking kapadli dito sa Jerusalem uh, maraming salamat sa iyo uh, padli ayun guys uh, maraming salamat ulit sa inyong panonood at kung bago ka dito sa aking channel ay paki-subscribe na lang at click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa aking next video. Maraming salamat kabayan and later Bye.